Hello, hello, hello po. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi sa inyong lahat. Saan man sulok ng mundo kayo nandoon, welcome to my channel. Ito po ulit si Kuya May, ang inyong lingkod. Sa mga subscriber po, maraming salamat sa inyo. Sa mga viewers na patuloy na sumusubaybay, maraming salamat po sa inyo. Ako po ay natutuwa at hindi po kayo na nawawala. Kada ako po ay may live at may vlogs. Ayan, maraming salamat po sa inyo. At saka, bago po ang lahat, isang maligayang linggo ng pagkabuhay po sa atin lahat. Ayan, maraming salamat po. Tayo po ay nagpapasalamat sa Panginoon dahil tinubos niya po tayo sa lahat ng mga kasalanan. Ayan po, maraming salamat po Panginoon, Hesus Kristo. Okay, bago po tayo magsimula. Sa mga hindi pa pala nakakapag-subscribe, ano pang hinihintay nyo? Mag-subscribe na kayo. Ayan. Kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, click nyo lang yung like, yung share, huwag nyong kakalimutan mag-comment, at pagkatapos, click nyo yung notification bell, yung all, para notified kayo sa lahat ng mga vlogs at live streaming ko. Muli, magandang umaga po sa inyong lahat. Ito po ulit si Kuya Mel. May hatid na naman ng magandang balita sa inyo. Okay, ano yung magandang balita na hatid ko sa inyo? Ito po ay tungkol sa Yoboseyo Korean Mart. Okay. Ang Yoboseyo Korean Mart po ngayon, doon sa mga sa mga nakaraang vlog ko, ito po ay aking inihayag na meron na po siya sa online shop na Shopee. Okay, pwede na po kayo mag-order through online shop. Okay? So, ngayon po, nagsimula na rin yung kanyang online reseller. Okay, sa online reseller naman po, pwede kayong kumontak through Viber, at saka Facebook page. Doon po kayo o-order kung mga bulk orders. Pwede rin pong palalamove or pwedeng ipa-pick up mismo doon sa Pote Alabang Road, sa may Yoboseyo Korean Mart mismo. So yun, kung makikita naman po ninyo, napakadami po ng mga orders everyday. Meron silang orders everyday, more than 100 everyday po yan by Shopee. Okay, so at isa pa pong magandang balita doon, yan, dahil nga po sa ECQ, siyempre ang YOLO Retro Diners ay walang dine-in, walang dine-out, kundi take-out lang. So, hindi naman po kailangan ng maraming tao doon. So, ang ginawa po ni Idol Basel, para lang po walang matigil sa trabaho at continuous ang sweldo ng kanyang mga empleyado, ang ginawa niya po, idinala niya ito sa Yoboseyo Korean Mart. Yon. Ngayon po, yung mga hindi makakapasok sa YOLO Retro Diners, sila po yung nagre-repack ng online orders. Di ba po? Napakaganda, di ba po? Kumbaga ba, dire-diretso. Walang sinayang na araw si Idol Basel Manadel. Yan, ganyan siya mag-isip. Ganyan ang business strategy niya. Strategy para hindi masira ang business, tuloy-tuloy pa rin, at the same time ang mga empleyado ay hindi titigil sa pagtatrabaho, dire-diretso pa rin ang sweldo nila. So, no worries sa mga empleyado, kahit na take out lang ang YOLO Retro Diners. Ito po ay ginawa ng paraan ni Idol Basel Manadel para lahat sila ay tuloy-tuloy pa rin ang sweldo. Yan, siyempre may mga pamilya yan, may mga pinadadala ng pera yan. Ayan. So, kung kaya po ang payo ko dito sa mga empleyado, nakita nyo naman kung gaano kayo kamahal ni Idol Basel Manadel, kung paano niya kayo isipin, iniisip niya muna kayo bago niya isipin yung sarili niya. Diba? Dapat tandaan nyo, dahil ganyan niya kayo kamahal, hindi niya kayo pinababayaan. Sana sukulian natin ito ng kabutihan, ng loyalty, at sipag sa pagtatrabaho. Ayan. Yan lang po naman ang kailangan niya.
Hindi niya naman po kailangan ng kung ano-ano pa man. Yun lang, maging loyal ka lang sa kanya, maging mabait ka lang, at saka masipag. Ayan, masipag ka kailangan. Okay na okay po. Kaya mahalin natin yung ating boss. Kung ganyan ang mga boss lahat, siguro po walang naghihirap sa Pilipinas. Diba po? Eh kasi kadalasan, minsan, hindi pa boss, umangat pa lang ng konti ang posisyon, eh kung mag-aasta ay daig pa ang may-ari. Diba po? Hindi kagaya ni Idol Basel, siya ang may-ari. Nakita nyo naman kung paano kayo tratuhin, hindi naman kayo tinatrato ng bilang empleyado, kundi bilang kaibigan, kapamilya. Yan po ang magandang boss, kasi ang iniisip niya kapakanan ng mga empleyado niya. Kasi kung walang empleyado, wala rin ang business niya. Kaya ganun niya po kayo kamahal. Ganyan po yan. Kung nandyan kayo, nandyan ang business niya, mas marami siyang matutulungan. Yan po, maliwanag na maliwanag yan. Maraming maraming salamat, Idol sa Basel, sa ginawa mo sa mga empleyado mo na nagpatuloy pa rin ang kanilang paghahanap buhay, ang kanilang sweldo. So now, after niya po doon sa Yoboseyo, yan, sa online reseller, mag-iwan siya ng description doon sa kanyang blogs. Ayan po, hindi ko na kinuha yun kasi ano na yun sa kanya yun eh. Tapos, ito pong Yolo Retro Diners dito sa San Antonio Village, Alabang, under renovation po. Ayan. Sinamantalan nila ngayon, bali dalawa yung nire-renovate, isa sa Naga at saka isa dyan sa Alabang. So sinamantala po nila habang ECQ, habang take out lang po, sinamantala nila ang pagre-repair, dahil kapag po natapos ang ECQ, hindi na naman po nila mahaharap yan dahil ang tao po ay dire-diretso na pumapasok dyan. So yun po, lahat nakita nyo, inayos lahat ang ilaw, yung sa flooring, nirepaint nila, lahat po inayos nila para pagkatapos ng ECQ, maayos na po lahat, pati yung mga kuryente na nakalabas, itinago po nila yon para maging maganda lalong tignan. Ayun. So, ayun po, maraming maraming salamat, Idol Basel, dahil ayan na talagang hindi mo pinabayaan ng mga empleyado mo. Gumawa ka pa rin ng paraan. At more power sa Yoboseyo Korean Mart. Bago pa lang siya, pero ang dami ng umu-orders online via Shopee. Okay? Pwede nyo pong hanapin yan sa Shopee. Yan, pwede po kayo mag-orders, yung personal orders nyo. Kung mangilan-ngilan lang, pwede na po sa Shopee. Pero kung bulk orders, inuulit ko po, kung bulk orders, kayo po ay merong makikipag-usap po kayo dyan sa Facebook page ng Yoboseyo, or meron pong number na iniwan sa Viber. Yan. Ang makakausap nyo po doon ng empleyado for bulk orders. At saka pwede nyo pong ipalalamove yun or i-pick up personally doon mismo sa Yoboseyo Korean Mart. Ayun po. So maraming maraming salamat ulit sa iyo, Idol Basel. Isa kang napakabuting tao. Saludo ako sa iyo. So, mabuhay ka. Sana dumami ang kagaya mo. Okay? At sana marami ka pang matulungang tao, mga kababayan natin Pilipino. Ayan. Yun, maraming salamat ulit. Yun pala, mayroon pa ako isang ihahabol. Isa pa palang iniidolo natin si Kuya Bal Santos Matubang, yung mga nag-duplicate ng kanyang Facebook page at saka yung nagre-record ng kanyang video, sana naman po maghunos dili kayo. Sana mahiya kayo ng konti. Okay, update lang po ng konti dito sa COVID sa Manila. Meron na po sa as of kahapon na nakita ko, meron na pong 33,279 na na-vaccinated na dito sa Maynila. Yan, ang gamit po ay Sinovac. Okay? So, ayun po, pero patuloy pa rin ang paglaki. Hindi na ganun kalaki, pero tumataas pa rin. Sana,
mga Manileño, mga kaibigan natin Pilipino na nasa Pilipinas, mag-ingat po tayo, sumunod po tayo sa protocol na pinatutupad ng gobyerno. Lagi po tayo magsuot ng face mask, face shield at magbawon ng alcohol. Yan, kung wala rin lang po kayong bibilin sa labas, huwag na po kayong lalabas. Yan. Kung meron man kayong bibilin, gamot or pagkain, isa lang po ang pwede lumabas. Sumunod po kayo doon sa quarantine pass ni schedule ninyo. Okay? Para po hindi na kayong wala ng pagtatalo. Wala na yung mga kagaya ng mga lugaw-lugaw na yan, yung mga grab-grab na yan, medyo nagpapaviral na lang po yan. Parang technique na lang yan, nagpapaviral, di ba? So, para maiwasan po natin yung mga ganon. Okay? So, tandaan po natin, ang ating mayoris ko dito sa Manila, maraming salamat po dahil sa inyong tuloy-tuloy na serbisyo na ginagawa dito sa ating lungsod. Ganon din po sa Vice Mayor natin, si Vice Mayor Hany Lacuna. Siya po ay personal pa na nagbabakuna. Ginamit niya ang kanyang profesyon para makatulong sa tao. Personal po siya nagbabakuna dito. Maraming salamat po, Vice Mayor Hany Lacuna. Ngayon din po sa ating mga councilor dito sa Maynila, maraming salamat po na sa patuloy niyong pag-iikot at pamimigay ng mga ayuda sa mga kinauukulan at sa mga individual. Yan. Maraming salamat po. Ito po ulit si Kuya Mel. Shout out po sa ating lahat. Sana po mawala na po itong pandemya na ito para mabalik na tayo sa normal at makapagtrabaho tayo ng mahusay at maayos. Ayan. Okay? Lagi ko pong sinasabi sa inyo, ang gumagawa ng mabuti sa kapwa ay pinagpapala. Maraming salamat po. Ito po ulit si Kuya Mel. God first and God bless. Maraming salamat po.